what I've heard from yung mga tao na nag-vlog dito is the food is really great. So coming from Chef Sao himself, that's a recommendation itself, diba? So when we were invited, ginrab na namin yung opportunity to be here. So we'd like to thank Taldawa for inviting us. Yan, let's can't wait for the experience. Okay, so ngayon puntahan natin yung kusina nila. By the way, would like to thank Sir Pons for inviting us. So dito nangyayari yung lutuan. Hello po, good afternoon po. Salamat po kay imbitasyon niyo po. Okay, so yun. So ikaw pong magluto, ma? Wow, nano pong special? Ipons po yung talaga magluto? Ari, king paninda ako. Ngayon ka niya lang papagkaiban pa. Wow, salamat Sir Pons. Pero nanong specialty mo, ma? Nanong Kalderetang kambing, kalderetang kambing, adobong bibi, sigang kambing, fried itik. wow. Mostly talagang exotic na yung ma. Exotic. Mga na po mag-starting Taldawa. Mga na niya po kay. Mumuna po, nabunin sabihan ng Taldawa. Para kaya kami kabalwan. Wow. Marangle. Nano ya pong salita ito? Kem marangle, bukit. King King kapampangan. Malalang masalitang Kapampangan, ha? Amangan baryo. Mhm. Bibi, kambing. Sigan mo ngayon karang ordinan. Stig. Tagano ka rin kayo po, Wari. Actually, di ba, chuta mo kayong Angeles, which is city yan, ha? So, tagano ka rin kayo po talaga. Kinabuan Ampong Santana. Santana. Okay, tapos linipat kayo kay Angeles. Nanong ng year po? 1978. Medyo malabot na. Mana, ikayo na pong... Pero may start siya pa ini kahit siguro mga 1991. 1991, okay. Kap na po, nano po nga isip yun at mga nini po yung sa serve tamo po. Kaiba-iba. Alang mag-serve kasi kayo ni dating. Wow. Kambing, bibi. Okay. Ayos me. Opo. Nik naman. So, this kaimi po na in observation ko, na mong kasimple po yung kaya kayong pipanganan. Na pong, so, aliyo po ba ay isip na, mo, manalakad na talagang restaurant o pestuya, makanyan? Ali pa siguro. Ali pa siguro. Mas murida ka nung mga Well, yung customer. Opo, opo. Hindi itang fresh ko kagid dora sa mga. Malwalas na po. Alulub dora sa. So, usually, nino po rin mamangan kayo ni? Dahil na. Aliwaliwang klase ng tao po. Dadayuan din. Dadayon, Dayuan dadayon. na talaga. Di manibat US. Wow. Aliwaliwa, Manila. Ring customer mi lagi. Ring. Karang company mo kanya. Wow. Kung lunchtime do, kaya off do ang talaga. Eh, wala chumpan. Ali po, talagang sinabi mi kang Sir Pons po, itang ali kami kay istorbo ka rin mamangan, bakit ang ali kami kay. Anyway, Pero talagang 11:30 to 1 p.m. Ayan. Ibisan. 11:30 to 1 p.m. magigisa na. Penagan nyo kami na po. Oo. Ayan. Ayan. Ang kalderetang kambing. Okay. Sarap. So, explain mo sir, namin kay Ken. So, ating alin yung oras luluto, mga yan. Yung kalderetang kambing, potang luto, may pabukal me pa eh. Mga 15 minutes mo kanyan. Pressure cooker may kay. Okay. Abang pabukal may gigisamit ang sangkap no. Iba't ng may lambot. Ay di maka ready na itang sangkap. Kabit mo itang karni, then mga after 10 minutes mo, medyo pasipsipan mo yung getang kaya sauce. Okay na yan pa. Yeah. Ating tamong kaya kaya bala mo, sikreto pong dadagdag o pagmamahal nga. Oo, atsungan getang kaya. At yung king kaya, pagmamahal kayong luto na sir. Oo. May alasan itang kambing niya talaga. Oo, yeah, mana. Maka na kami biyasa sir. Dahil kang mother ko. Kakaalday na rin. Family business. Okay, family business. Yun naman itang adobong bibi. Yan adobong bibi. Kalupa na mo ng kambing, Wow. potang pabukal me. Itang secret na talaga, may asabi. Yan may nasabi na ito. They wanted to keep it simple. Ali masyadong komplikado yung lugar na sir. Yes.
So, what you see is what you get. Na mas burido siguro, mas burido sen, mas mag-enjoy lang yung pamangan na luway tang Alagang place or what? Wala. Kalderetang taste na ng food. Alright guys, so dumating na yung pagkain natin. So meron tayong kalderetang kambing. There you go. And adobong bibi. And then this one is fried itik. Ini naman sigang kambing. Okay. So of course, masarap sa ano dyan is rice. Let's start with the rice. Konti muna. Okay. So a trivia, Taldawa pala means hortelano. So it's a deep Kapampangan, malalamang Kapampangan word which means hortelano or bukid or akamanta. Okay, so let's start with kambing. So kuha lang tayong ano dyan. So gusto ko sa kaldereta medyo masos. So sayang walang chili. So sana. Wow. You know what? Surprisingly, sobrang lambot. Sobrang lambot ng ano. Hindi siya yung so parang ina-expect mo na ano ma-thread yung kambing or matigas yan. Sobrang lambot, super. Pakita natin yung chili paste nila. There you go, guys. Okay. So next is syempre bago mapuno yung ano natin, tiyan natin is titikman natin lahat muna. So this is the adobong bibi. Okay. So before this one goes in, another trivia. So si Taldawa pala opens between lunchtime lang siya. So after around 1:30 or 2 p.m. in the afternoon, close na tong lugar na to. So yon, quick lunch yung mga gutom na talaga yung mga pupunta dito kasi yun nga, lunchtime lang sila open. So this one's adobong bibi with chili paste. Again, surprisingly, nakakamangha talaga. Ang lambot ng bibi. Bibi. Super lambot. Isa pa. One more. Yun, oh. Yun yung flesh niya, oh. Then, dagdagan natin ng chili paste. And then, adobo sauce. There we go. And that's right. Sobrang lambot. Sobrang lambot, grabe. Okay, next. This one is a sinigang na kambing. So earlier, this was oozing and steaming hot, pero tikman pa rin natin. Wow. So mapapansin nyo, medyo hindi to yung usual na sabaw ng sinigang, medyo thick yung ano niya because of the probably yung fat ng ng kambing. So piraso ito. And check it out. Lapit tayo, lapit. Check this out, guys. So peels off the bone. Add more chili paste. Speechless. Sarap nito. Sarap, promise. Suka pa tayong soup. Amazing. Okay, so last on our taste test is this fried itik. So it is true. So a while ago, I was a bit skeptical kung malambot nga ba talaga yung ano nila, yung fried itik nila. Pero sabi tayo, mama. Look at that. Look at that. Look at that. It's super lambot. So tikman muna natin siya without any
sausawan or sauce. Amazing. Yun lang masasabi ko. Amazing. And then, let's taste this. Sobrang lambot. Sobrang lambot. Tikman natin yung skin. Isa sa mga malasad sa part ng either duck or chicken is itong balat. You know. Then add more toyo mansi. Amazing. Amazing. Wow. Alright, so once again guys, we would like to thank Taldawa for inviting us. Taldawa is located sa Santo Cristo Avenue, near Belen home site, Angeles City. So as you can see, it's a simple place or food outlet na talagang amazing, or what do you call it, parang exciting yung mga pagkain. So this one, ito yung mga mostly sinaserve nila dito. Per order natin is around 200 pesos per order, per serving. Pero this is shareable up until 2 to 3 persons. So when you go here, mas maganda na kayo, group or barkada. But anyway, if you're really hungry, kung mag-isa ka lang, maubos mo naman to, diba? Kasi gutom ka nga eh. But anyway, so again guys, so we're gonna put the camera aside and we'll have the whole team here in Pampanga to eat with me. Okay guys, so ito yung plate ko. Ito yung kaldereta natin, yung adobong bibi, yun yung itik. Oops. Sorry. Hindi, yun yung sinasabi ko. Konti na lang. Alright guys, so let me end this vlog. So again, thank you Taldawa for inviting us. What I like about Taldawa is, yun nga yung pinag-uusapan namin habang kumakain kanina. Pag kakain ka dito, talagang alang-arti. Talagang danupan na danupan ka. Kala ko mo kaya ni mabsi kang mabsi. Yung feel mo talaga Ken is close to nature. So open air, al fresco, manyaman yung chup ning ingangin. Okay, but importante Ken, manyaman na manyaman po talaga yung pamangan Kenny. Ligo po maglaram. So nung mantun kang restaurant kang Angeles na talagang bisa kang kumabsi, Mutatamo po kayo ng Taldawa. So again, it's located at Santo Cristo Avenue, Belen home site, Angeles City. So open lang mo po pala between 11 a.m. up until between 1 and 1:30. So after na nita, close na po yung restaurant. Except if may pa-reserve kayo po for an event or a meeting or solely reservation for sarili yung lugar ay ni. So again guys, thank you for watching here in Pampanga. Until our next discovery. Bye! Siya mo! Manano na katuin ni sir.